Short panty. Ayan. 60 daw ang isa ng bra. Kaibig bumili nga tayo ng damit ni Donita kasi nga ay yung mga damit ng asawa ko ay ayan mga sinusuot nga niya. At siyempre naubos na kasi marami kaming binigyan ng mga. Huwag mo punitin, hindi pinupunit yan. Ito hilahin mo lang to. Ito. Ito Ay, ba't mo tinanggal? Tanggal. Huwag mong punitin. Saan ba nakakabit yan? Ayan. Dito. Kaibig binila nga natin ng damit si Donita. Ayan. Okay, sa akin yung daddy. Ayan, mga bago lahat yan Donita. Ayan. Oh. Ayun, mga bagong damit, short, panty at bra. Ayan mga kaibig, at binila nga namin ng asawa ko si Donita kahapon. At yan nga, at para naman ay kapag suot mo Donita, laban mo, hindi yung pagtapos mo suot, laban mo. Ayun, at papasal nga kami dun sa mga kaibig, dun sa bahay na lilipatan niya. Pupunta kami doon, tapos kasi nga ayan si Mami Janet, ayan. Oh, naanto ka na naman. Antong nga naman si Donita. Ayan, at pupunta nga kami ni Donita sa Bulacan para puntahan nita. Namimiss ko na anak ko. Oh, namimiss na daw niya yung anak niya. Ayun, at puntahan natin. Ano kaya makukuha kayo? Oh, sige. Para naman ay may kakuhaan ka rito. Ang problema, dapat magawa na sana yung bahay ninyo. Ayan, at mga kaibig, at pupuntahan ko nga yung bahay na titirahan nila Donita. Ayan mga kaibig. Yun mga kaibig, at pupunta nga kami ni Donita sa Bulacan kasi gusto nga daw niya makita yung anak niya. Ayun. Ba't? Punta tayo ng Bulacan. O, bakit kapag gusto mo punta Namimiss Bulacan? ko na yung anak ko. Na paano ka? Sinusuka ng dugo. Akala ba pinunta ni nanay mo? Wala naman pala rito. Wala daw dito eh. Hindi daw pumunta? Hindi ba pumunta rito si Nanay Rosario? Doon pumunta. Uwi na kami. Punta tayo sa Kuya Jacob ko. Uwi na ako. Hindi. Uwi na tayo. Oo. Sige. Pagkain mo kung gano'n kami. Hoy. Tara. Wala naman pala